Alright, narito tayo sa may lungsod ng Kidapawan kung saan ay gayak na gayak at handang-handa na ang Kidapawan para sa gaganaping fruit eat all you can dito sa may lungsod ngayong araw na ito bilang culmination activity ng Team Pupo Festival. Nasa 800 meters lang naman na haba itong mga lamesang ito ang inihanda ng city government para mamaya lantakan ng mga dadalo sa fruit eat all you can pagkatapos ng parada bilang bahagi ng culminating activity ng 76 Team Pupo Festival dito sa lungsod. Wala pang tulog itong ating mga empleyado ng city government dahil kagabi pa ay inihahanda na nila itong mga prutas na maaaring pagsaluhan mamaya ng ating mga bisita at ng ating mga kababayan dito mismo sa may Kidapawan City. At iba-iba ang prutas na inihanda ng city government para sa ating mga bisita ngayong araw na ito. At syempre pa, patatapusin muna ang parada bago ito ipapakain ng libre itong mga prutas na ito. Meron tayong durian, meron tayong mangosteen, rambutan at lansones. Good morning na siya hong libreng ipapakain mamaya. Ano ha? Good morning. Oh. So ito, walang tulog itong mga staff ng city government sa paghahanda nga itong mga prutas na ito para ipakain mamaya sa ating mga bisita. Bahagi ito ng culmination activities ng Team Pupo Festival na ginanap, binalik dito sa may Kidapawan City patapos nga yung pandemic at dalawang taon din na hindi tawag dito na i-stage itong Team Pupo Festival at ito hong pagpapakain ng prutas. Maalala ko, panahon pa ni former Mayor Luis Paña Malaluan nang inilatag itong pagpapakain ng libreng prutas na ito dito sa may Center Island, no, mga kaibigan. At ngayon ay muli itong ibinabalik. Ito, ha? Yan, ang mga masasarap na prutas na maaaring lantakan ng mga bisita mamaya pagkatapos ng parada. At hindi pa natin na nasisilayan yung fruit float kung saan ay ipapakain din ng libre no yung nasabing mga prutas na i-adorno naman sa mga float. Ano yan, no? So mangustin, meron tayong marang, meron tayong rambutan at meron tayong lansones. Libre po yan, no, na ipapakain sa ating mga bisita at mga dadalo mamaya sa culminating activity dito nga sa Team Pupo Festival ng Lungsod. Ano? Ito ko'y 800 meters ang haba nito mula ito sa may harap ng Development Bank of the Philippines at hanggang dito sa Cathedral. Originally, hanggang PNB lang sana itong lawak ng prutas na ito. Ayun, doon sa bahaging 'yon, meron pa doon, ha. Subukan natin makakuan. Makalapit doon, no? 'Yon. Ito yung unang kanto kung saan pinutol siya dahil nga kailangan muna ng merong malulusutan yung mga bisita mamaya. Naka-cordon ito, hindi maring pumasok, no, habang hindi pa nagsisimula itong fruit eat all you can dito. At syempre pa ay tawag ani, good morning, no? Tawag ani, magsisimula ito mamaya pagkatapos ng parada. At syempre, Ampok, good morning, good morning, good morning, no? Good morning, no? At ipapakain nga ito ng libre mamaya sa ating mga bisita, no? Yan, marami ito. So, kanya-kanyang pwesto mamaya pag nagsimula ng ibigay ang hudyat ng paglantak nga nitong mga prutas na ito na inihain ng lokal na pamahalaan ng Kidapawan City para dito sa fruit eat all you can. Gumastos lang naman ng 1.3 million ang lokal na pamahalaan para sa mga prutas na ito. At karamihan sa mga prutas na ito
ay binili mula sa mga local farmers ng lungsod. Ano? So ganito kahaba ito, 800 meters long itong lamesang ito na inilatag ng city government mula sa harap ng DBP. Originally, doon lang sana ito hanggang PNP. Pero dahil nga napahaba itong lamesa na ito, ay umabot ito hanggang cathedral at inihahanda na ito. No? So sa mga bisita na sa Dumalo, eh, maaari ho kayong magpunta agad dito at magdahan-dahan na dahil pagkatapos ng parada at pagkatapos ng culminating program ay ipapakain ito ng libre. Ayan, wala pa kayong tulog na. Oh, kumain na kayo? Pariyata. Ayan, ano, so ito. Tuloy-tuloy tayo, mahaba-haba din itong nilakad natin, ano? Mula doon sa may himpilan papunta dito hanggang ito doon sa may harap ng Development Bank of the Philippines o kaya DBP. Pangalawang kanto pa lamang ito na ating dadaanan. Mahaba pa ito hanggang doon sa dulo, no? Kailangan nating lakarin dahil hindi makakapasok, ano, ang mobile natin na para magpo-cover ho tayo dito. Mamaya, no, sa parada, good morning po, oh, ay makikita natin yung tampok naman sa fruit parade, ano, kung saan ang mga sasakyan ay inadornuhan ng iba't ibang uri ng prutas. Tuloy-tuloy. Pangalawang kanto ito, pangatlong kanto na itong ating madadaanan. Ayun, sige lang, ano, kahit medyo tayo ho'y napapagod, eh, go lang tayo ng go, ano ha. So dito tayo, tuloy-tuloy. Pangatlong kanto ito. Sa mga sumusubaybay sa atin, no, manatili lamang po kayo dyan dahil magkakaroon din tayo ng special coverage mamaya na ibo-broadcast natin, ano, at papapakinggan alas 6 mamaya sa dalawang himpilan ng radyo, ang TXND AM at ang Happy FM. So, pangatlong kanto na ito na nilakad natin, nasa harap pa tayo ng Jollibee. Malayo-layo pa, patungo doon naman sa harap ng Development Bank of the Philippines o kaya ay ng DBP. O yun. Smile! Smile, though your heart is aching. Good morning! Good morning! Good morning! Lantakan mo na yan dyan, mauna ka na. Okay, yan. Yung ating mga kababayan na maagang gumising at nandito sa may kahabaan ng National Highway para nga sa paghahanda ng mga prutas, ano. Hindi ho ito basta-basta ang prutas lamang dahil ito ho'y meron tayong durian, ano, meron tayong marang, meron din tayong mga mangustin, rambutan at ang lansones, ano. So kung inyo hong mapapansin mga kaibigan, noong mga nakaraang taon ay hindi ho tayo nag-stage ng Timpupo Festival dahil nga sa kawalan ng prutas. Pero dahil sa ngayon ay dagsa ang dami ng mga prutas dito sa lungsod, ay muli tinuhay ng Kinabawan City LGU itong pagsasagawa ng Fruit It All You Can dito sa may kahabaan ng National Highway. At pagkatapos nga ng culmination activities mamaya, ay sabay-sabay itong lalantakan ng ating mga bisita, hindi lamang ng mga taga Kinabawan City, bagkos maging nang mula pa sa ibang bayan naman ng lalawigan ng Cotabato. Ayan, no? Mahaba ito, 800 meters long, o pagpalagay natin isang libong metro ito, isang kilometro, as I said, no? Dahil yung unang plano ng city government ay 800 meters lamang hanggang PNB, pero umabot ito hanggang sa cathedral. So understandably, masasabi siguro natin na tawag dito, umabot ito ng isang kilometro ang haba nitong lamesa na ito na inadornuhan ng prutas para ipakain ng libre. Ayan sila, sila ang nag-prepare pero hindi pa sila kumakain. Ayan, alas 3 pa daw sila dito, ano? Sige lang, last day na ngayon, ano? Okay, go, ayan. So, okay, so sa mga taga-panood natin, opo, sa Kinabawan po ito. Malayo kayo, nasa Hong Kong kayo eh. Thank you, tita. Happy birthday! Karon ko na i-celebrate. Hello! We miss you! We miss you!
people. Uy, grabe kayo ha. Madlang people kayo. Nasa GMA ako. Nakamadlang people kayo. Ayan. Hello, good morning. Happy birthday! Thank you! Hello! Kumusta? Uy, napit na akong birthday. Mata! Happy birthday! Okay, oh! Mamaya na, kakain tayo! Hello! Kukover mo na! Gani. Sige lang kay trabaho sa tao. Unya ata bang chismis ha? Unya ata bang chismis pag humahan trabaho. Okay. Pang apat na kanto na ito no, na ating nadadaanan. Ano? Ayan, so nandito pa rin tayo sa may Kinapawan City. Ayan, kung kayo magkikita, overpass na yan. Gula doon sa katedral hanggang doon ay pinuno ito ng mga prutas. Ano, tingnan natin. No? Ayan. Balik natin sa ating feed dito. Pang apat na kanto na ito, no? Ito yung nasa harap tayo ng Marasigan Building at may isa pang mahaba pang stretch ng lamesa na pinuno din ng iba't ibang uri ng prutas, no? Bilang bahagi na rin ng culmination activities ng Timpu Festival ngayong araw na ito. Ayan, ha, tuloy-tuloy yan. Walang putol yan. Mapuputol lamang yan kapag merong kanto na pwedeng madadaanan ng ating mga kababayan, no, na siyang lalahok at magpa-participate mamaya, no, sa ating Fruit Eat All You Can. Ayan, kasama natin si Mama Risa Aton. Ma'am, ano ho ang asahan mamaya? Tayo ho yung live sa FB at sa akin pong YouTube account. Inaasahan po natin, sir, ang dagsa ng maraming tao. Sana ma-manage namin siya ng maayos. Oo. Anong kaba meron ngayon? Hindi ko ma-explain. Oh, bakit? Parang excited na worried. Worried at excited. Sige. Ito ho yung pa-advance celebration ko na lang sa birthday ko bukas, ha. Ah, you eat. Kainin nyo hanggang maubos ninyo. Thank you. Hello. Ayan, ha. So, City Agriculture's Office ang nagmamanage dito. Ayun, walang tulog ang mga yan, ha. Wala rin pahinga, no. So, ganyan kasipag si Madam Marisa Aton, ha. Sige, ito. Tuloy-tuloy tayo. Mahaba pa ito, no. Akala ninyo, tawag ba dito, maiksi lang ang lamesang ito. Mahaba ito hanggang ito doon sa may harap ng Development Bank of the Philippines o DBP. At syempre pa, ay inihanda ito kagabi pa ng ating mga masisipag na mga empleyado ng city government. Huwag ho mag-alala yung mga nagtatanong kung ano mangyayari. Baka ho may ma-stroke, may standby ambulance po tayo. Ano ha? At meron din tayong mga medical team na nakaantabay dito sa ating kahabaan ng National Highway. Manatili po kayong nakaantabay lang. Madali hatid namin sa inyo ng live ang pinakahuling mga kaganapan mula dito sa Kinapawan City. Samantala muna ho akong magpapaalam dahil meron po tayong gagawin din isang coverage din, ano ha, sa okay, good morning. At syempre pa, sasamantalayin ko na lang din itong pagkakataon na ito para ibigay at ihatid sa inyo ang ating pong tawag dito mensahe. Mayor, pasasamantalayin ko ka lang, no? Live ka sa YouTube channel at saka sa Facebook ko. Sir, message po ninyo. Sa tanan, we are inviting you here sa ato ang Fruit Eat All You Can sa Dalan. First time ako na ito gibalik after a very long while. Gipaning kamuta rin sa tanang mag-uuma sa Kinapawan. So, please support our festival and let us maintain peace and order sa ato ang dakbayan. Thank ako you. Ako din, Kuya Will, kaya okay. Ako gi-check. Oo, mahaba. Dinakad ko kaling katedral, ha? So, naka-exercise na po. Tapos sa mga bagong mata pa, alasis pa magsugod ang ato ang Fruit Eat All You Can sa Dalan. So, pwede pa maligo, pwede pa mag-makeup, pwede pa mag-aisip. Ayun, okay. Para sa mga Instagramable na mga picture. Alright. Thank you very much, sir. Okay,